Hi guys, good morning. It's Christine. This is our family budget. So today, actually kagabi pa tong i-haul ko sana to kagabi. Kaso may bisita kami at sobrang ingay namin kagabi. So anong oras na kami nakatulog para mga alas 11 na ata yun ng gabi. So ngayong umaga ko na lang siya i-haul. So ito yung continuation ng kahapon na nag-grocery kami. So ayun. So, ipapakita ko na sa inyo ngayon yung mga nabili ko. So, let's start! So, gusto kong magsimula tayo dito, guys. Ipapakita ko lang sa inyo lahat yung mga, quick view lang. So, eto, dalawang kalabasa. So, this is, actually, guys, ito lahat, guys, binili ko siya sa mall. Hindi na ito, sa palengke. So, lahat ng itong binili ko ay sa mall na siya talaga lahat. So, eto, may kalabasa. It's 11.40 yung isa. Tapos, etong isa naman, 10 and 90 cents. So, ayan, dalawa kasi pinakbet at saka gagawa ko ng ginataan na kalabasa. Kalabasa at sitaw. So, eto rin, dalawang sitaw, 12 and 15 cents. Medyo mahal ngayon ang sitaw. At saka 21 and 75 cents. So, medyo may kamahalan talaga. Iba talaga yung, actually, yung gaisano, guys, is actually, konting differential naman siya yung price niya doon sa, price niya doon sa palengke. Pero, compared naman talaga doon sa palengke, mas mura talaga siya. So, ayan. So, eto, meron tayong carrots. So, medyo mura yung carrots ngayon. It's 18 and 65 cents. Cabbage, 16 and 10 cents. Tapos, eto, bumili ako. Medyo mahal talaga yung garlic, guys. So, tingnan nyo, 39 and 65 cents. Sobrang mahal siya. Tapos, ito, it's 29 and 75 cents onion to. Ayan. Tapos, bumili din ako ng okra. So, ako lang yung kumakain ng okra. So, sinasabay ko to. Pag nagsasaing ako, sinasabay ko to. Usually, nilalagay ko mga 3 piraso. So, isinasoso ko lang yan sa suka at toyo. So, sa fruits naman, eto lang yung binili ko. Eto yung apple, 63 and 30 cents. So, 6 na to. 6 pieces. Tapos, etong saging na kinainan na namin kagabi. It's 33 and 10 cents. Parang 38 ata to. So, it is tundan na maliliit. So, eto, bumili din ako ng spring onion. Ayan, it's 12 pesos. Ayan, 12 pesos. Tapos, ang mga snacks ko, ng anak ko. Ayan. Ito yung mga snacks niya. Yan. Butter cookie. Tapos ito, this is my favorite. Special ampaw. Tapos, 3 breadsticks at isang cocoa bites. So, yan lang yung binili ko na snacks kasi actually, may nagbigay din ng snacks sa anak ko. So, ayan. Enough na yan. Tapos, bumili ako ng 2 beef loaf. Actually, yung bibilihin ko sana is, yung ham, kasi mahal talaga yung ham sa mall. So, usually kasi yung binibili kong ham is 20 pesos lang. So, eto na lang yung binili ko. Tsaka sobrang mahal na ng mga dilata ngayon. So, eto lang ata yung mura. It's 13 pesos and 30 cents ata yung price nito. So, eto na. Ipapalaman ko lang naman to sa bread namin. So, isang vitsen na 10 pesos. Later na lang yung iba. Ito yung whole wheat bread na manho. Ako yung kumakain nito. Tapos ito yung premium sliced bread, 25 pesos na maliit. So mura, ito yung pinakamurang bread doon sa Gaisano, guys. Tapos ito naman, teka lang ha. Tapos ito, bumili ako ng hotdog. Ayan. Tapos ito, ano to, tahong 21 and 90 cents. Ayan. Lulutuin ko sana to ngayon kaso umaga na ako nagising.
Tapos ito, chicken. Supak siya. Ano to? Ang price nito is 50 and 40 cents. So, ayan. Tapos, itong Great Valley Rice, ang price nito is 39 pesos ang kilo. So, akala ko 5 kilos yung nakuha ko, pero ano lang pala, 2 kilos lang pala to. So, dadagdagan ko pa ito ng 3 kilo. Tapos, ito yung brown rice. Sa Rostans ko to nabili, guys. So, kahapon, nung pumunta ako sa Rostans, hindi ko na siya na-vlog. Sana na naipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng Rostans dito sa Cagayan de Oro. Kasi, may nagkatopak na yung anak ko, nag-iyak-iyak na siya kasi gusto niyang sumakay dun sa yung parang yung push cart na may car sa ilalim. May ganun dun sa Rostans. So gusto niyang sumakay dun. Hindi ko siya pinasakay kasi yung brown rice lang naman yung bibilhin ko dun. At saka nasa malapit lang yung mga rice doon. Malapit na siya sa entrance. So hindi na ako kumuha. So, sobrang iyak niya talaga. So, talagang nagmamadali na rin ako noon. So, hindi ko na siya na-vlog. Sana inapakita ko siya sa inyo. But maybe next time. Pero actually, parang na-vlog ko na siya sa yung pinakaunang vlog ko. Parang na-vlog ko na siya yung sumakay siya dun sa car. So, yun. So, ito. So, eto guys, is 116.50 cents. Ang price nito is 58 and 25 cents ang kilo niya. So, eto na yung pinakamura. So, kaya doon ako bumibili kasi sobrang mura ng brown rice. So, eto 2 kilo to guys. So, ayan siya lahat. Yung aking nabili. This is worth, so, eto rin, bumili ako ng ano pala, nakalimutan ko ito, nakalagay pala dun sa vermicelli na sotanghon. Ayan, parang ano ito, 34 pesos ata ito. Tapos ito, bumili ako ng ginataang gulay kasi kagabi bibili sana ako ng yung pure na nagata, kaso wala. So, dahil wala, so, eto na lang yung binili ko, wala akong choice. So, ito yung ginataang gulay, 15 pesos. Tapos, ito, 12 pieces of egg. So, at actually, kinuhanan ko na siya kanina ng isa. So, ayun. So, ayan siya lahat. It's actually worth 1,095 cents. Ay, 1,095 pesos yung mga nagastos ko nito. Kasi, actually, instead na 1,500, instead na 1,500, yun nga, weekly ko na lang siya, weekly na lang ako mag-grocery kasi nga, yun nga, nagre-request kayo para maipakita ko sa inyo yung mga pagkakan ako namimili. Kasi actually guys, hindi ko kayang mag-vlog doon sa palengke. Kasi aside na may binibitbit akong bata, nahihirapan ako talaga mag-vlog doon. Kasi syempre, nasa palengke ako. Baka biglang may sumakma din sa aking camera. So, ayun. At saka, this is actually, weekly na lang yung gagawin ko kasi nahihirapan din kaming magdala ng mga, mga pinamili namin kasi pag 2 weeks. So, nakapag-decide ako na, instead na, every 2 weeks ako mag-grocery. So, once a week na lang ako mag-grocery. Every week, once a week, okay? So, nag-set aside ako ng money for next week sa ulam. So, ayun. And also pala guys, yung nabili ko kahapon na, ano ba yan? Yung bag. So, nakikita ko sa inyo yung inano ko na bag. Kasi mag-aaral na nga yung anak ko. Then, next month, sa April 6. So, may estudyante na ako. So, bumili ako ng bag niya kasi nasirang-sira na yung bag niya. So, hindi siya ganun kaganda. Actually, hindi ko siya masyadong bet. Pero wala na akong nakita yung iba. This actually, magkano bang price nito? It's 290 pesos. So, ayan siya. Hindi ko siya masyadong gusto pero okay lang. At least may bag na siya. And also, bumili din ako ng, actually, hindi na nga ako nakabili ng brief. Kasi,
500 lang yung budget ko sa kanya kahapon. So, this is 205 yung socks niya. So, ito yung gagamitin niya sa school. So, ayun. Ayun lang lahat, guys. Actually, medyo konti lang siya. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And, ngayon ako nakabalik na mag-haul na aking pinamili kasi parang na-feel ko na parang sawang-sawa na kasi pagkakapanood sa akin dito mag-haul. So, ayun. So, please leave comment down below and see you in my next video. Bye-bye!